Samantala, idol motorista patay sa salpukan po matapos pumasok sa one-way road sa San Carlos City. Para sa detalye kasama natin, idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Nasaweng sang 24 anyos na lalaki matapos sumalpok ang kanyang minamanayong motorsiklo sa kasalubong na sasakyan sa kaba ng Provincial Road ng Barangay Rizal, San Carlos City, Pangasinan, gabi ng Hunyo 2, 2026. Ayon sa kapulisan, tinatako umano ng rider ang daan nang umano'y pumasok ito sa one-way road at mabilis na binabagtas ang kalsada. Sakto namang may kasalubong itong sasakyan na nang resulta sa head-on collision sa sasakyang binamaneho ng 27 anyos na lalaki. Tamo ng matinding pinsala sa ulang rider ng motorsiklo at agad na isinugod sa ospital, ngunit idineklara itong patay. Hindi naman nagtamo ng pinsala ang driver ng sasakyan, habang ang parehong sasakyan ay pansamantalang isinailalim sa kustudiya para sa investigasyon. Kasunod ng insidente, muling nagpaalala ang mga otoridad sa mga motorista na mahigpit na sundin ang one-way traffic rules at mga road signages para maiwasan ang aksidente. Kasama mo muna rito sa FM Nustugupan, sa Edul Nimero, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.